ka ba? Bakit? Kasi kapag ngumingiti ka, natatamaan ako. Grabe, tinamaan ka. Kaya ako tinamaan. Sorry po. In fairness sa'yo, Nate, parang kung pinaghandaan mo yun. May lalaban sa May lalaban pa ba? Pero ako, May wait lang po. Ayun po. Si Kuya Jay, ano po? Ako po, meron akong gustong O si sabihin. Jay, ano? Gusto ko lang po sabihin na makapuno kayong lahat. Okay! Dahil kayo ang makapupuno ng buhay namin. Meron na si Aki. Mais tayo. Ano? Mais tayo. Meron pa pala. Wait, hindi kami corny. Ano ba yan? Hoy, ako yun! Pagpasensya na lang ako, kulang lang po sa tulog yan. Masyado na lang ako masaya kasi nasa Cebu kami ngayon. Anak, next time matulog-tulog din, ha? Ah, sorry. Kasi hindi ka ba natutulog mamaya na, okay, bentang-benta na sa amin yung makapunoan nata ng ating BGYO members. Thank you, Nate and JL, for Thank you, that.